Joy and I'm back for another video. And naisip ko, magkwento lang ako. Something happened that really rattled me. 2 weeks ago, dapat pupunta sana kaming La Union. And then, ayun, nakapag-pack na ako and everything kasi madaling araw kami aalis. Ang alas 2 ng madaling araw, nagtaka ako kasi yung door ko biglang nag-open. Nag-open siyang ganyan. Mag-isa ako dito sa room. Although dalawa yung beds. Yung kapatid ko nasa ibang room na siya. So, nag-open. Tapos nakakapagtaka yung nag-open ng door ng madaling araw. Yung kapatid kong bunso na ang hirap. Sobrang hirap gisingin kahit sabuyan mo na ng tubig yun. Sabi niya, Manang, sabi niya, ate, sabi niya, ano daw, tingnan mo si mama, sabi niya. Ha? Bakit? Tapos yung suot ko, nakasando ako, yung mga tank top ko lang siya, tapos naka-shorts ako na yung pagtulog ko, ayun. Tapos wala pa akong bra, kasi daw nagbabra pag natutulog ako, hello, I love my boobs. I rushed into my mom's room, kasi yung room niya, katapat ng room ng mga kapatid kong lalaki, tapos tabi, parang, ito yung room niya, ito yung hallway, tapos tapat niya room ng mga lalaki, tapos ito naman yung room ko. Tapos dito sa room, sa tabi naman ng room ng mama ko, room ng sister ko. So, ayun. Buti na lang yung door ng mga kapatid ko na lalaki, laging open yun kasi si Baymax, yung aso namin, gusto niya dun din siya nakikitulog. So, yun, nang-open siya. Tapos, pagpunta ko dun sa room ng mama ko, hala, grabe talaga. Alam mo, itsura niya na ang pale-pale niya. Tapos, blank stare lang talaga. Ano nangyari? Shit! Matangahan. Kasi alam mo, pag sa ER, diba? Pag may darating na mga pasyente, tapos as in a rush sila, tapos nag-nervous na lahat. Pag nga, kalmado ka lang eh pag sa ER, kasi ikaw yung nagpapakalma, kasi hindi pwede ikaw yung nararattle pag nurse ka. Tapos, pagdating ko talaga sa room ni mama, shit! Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Ano ngayon lang? Ganyan ako talaga. Tapos, yung itsura ko, yung bagong gising talaga na ano, hindi ko alam yung gagawin ko. Tapos, sabi ng kapatid kong pangatlo, yung lalaki, dala na natin siya sa ospital, sabi niya gano'n. Kasi yung mama ko, sabi ko, anong masakit, ganyan siya. Tapos, yung history kasi namin dati, nung bata pa ako, yung pinsan ng mama ko, dalaga pa siya noon, nandun kami sa bahay niya, nung parang na-atake siya, hindi ko alam kung aneurysm or na-stroke siya, something like that. Basta nag-craniotomy sila sa kanya. Tapos yun ganun yung pananalita niya. So, sabi, stroke na ata siya. Sabi, what then? Hindi ko na talaga alam yung gagawin ko. Paglabas ng room, hala, binuhat na nung dalawang lalaki. Yung mag-ina naman yung tulog na tulog. Silang nararamdam sa mga nangyayari doon sa kabilang room. Hindi lang, magbibase muna ako kasi doon sa hospital namin. Pag nurse ka, hindi ka pwedeng pumupunta doon naka-short, naka-sleeveless, kasi nga kilala ka ng mga pasyente na nurse ka. So, you give respect din para sa sarili mo. Kuha ako ng pangbihis ko doon. Alam mo, nung bihis nga ako, yung tank top ko, nag-bra lang ako, tapos yung short ko, alam mo yung short ko, imbis na yung pantulog ko, ang kinuha kong short ko, yung pang-swimming na board short, na mas maiksi pa sa pantulog ko. Yung door ng van, hindi namin masara kasi nauna pong sumakay yung Rottweiler namin kaysa sa amin. Andun na siya sa first seat. Ayun, tapos hindi na namin maipasok si mama ko kasi nandun yung aso. Tapos kalong ni ating ko, yung kalong ng pangatlong lalaki na kapatid ko, yung si mama ko. Tapos ang nag-drive si Bunso. Ang funny pa doon, wala siyang tsinelas na nagda-drive. Although yung hospital namin, siguro mga 30 seconds lang, nandun ka na, Tawin, magbusina ka. Tapos ayaw niya magbusina, feeling niya siguro, nagjo-joke lang ako. Tapos, beep, ganyan niya. Okay, bukas naman. Tapos, akala daw nung nurse na hindi daw nila ako nakilala. Yung mga friends ko na nurses. Kasi talaga ako yung, alam mo yung rattled ka talaga, na nervous ka talaga, na feeling mo mamamatay na talaga yung dala mong pasyente. Doktor, hindi ko alam kung anong nangyayari. Sabi niya, masakit at siya niya, hindi ko alam kung ano, hindi ko maintindihan yung salita niya. Ayun, sabi, kumalma ka! RBS, ganyan. So, na sila lahat dun sa ER yun. Tapos, na-ECG, okay naman so far. Okay naman ang BP, pero yun nga, sobrang sakit lang ng puso niya na, alam mo yung parang may matay ka na, tapos yun pala, 1 week or 2 weeks after that, nag-mens na siya. So, may mga nakita din kami ibang findings, ganyan. So, hopefully, magka-recover na si mama na pero, funny talaga, kasi, alam mo yun, kahit pala nurse ka, alam mo yung ginagawa mo. Pag nasa hospital ka, alam mo yung gagawin mo pag sa ganong situation. Pero pag nasa bahay ka pala, tas family member mo na yung pasyente, hindi mo pala alam yung gagawin. Alam ba, talagang,
ko, ano bang nangyayari sa akin? Hindi ata nag-function yung utak ko. So, downside nun, hindi na kami natuloy. Tapos sabi ko, tapos the next week, bumagyo na naman. Hindi pa rin kami natutuloy until now. Ay, naku. So, hopefully, matutuloy na kami and hopefully makalimutan. So, yun lang. Gusto ko na share yung story ko. And I hope you enjoyed. Kasi yun, mag-chinelas ha at mag-short. Ayusin ng kilay pag pupunta ng hospital. Ayan. So, I'll see you again on my next video. Bye!